Kulungan ang bagsak ng isang 20 anyos na peking dentista matapos na mag-alok ng hindi autorisadong dental services sa lungsod ng Legazpi. Hapon noong Huwebes, Nobyembre 13 nang ma-corner siya sa entrapment operation sa kanilang bahay na nagsisilbi rin itong klinika. Ayon kay Police Captain Edwin Mapula, kaduda-duda ang murang serbisyo ng sospek na makikita sa kanyang Facebook page, gaya ng pagkabit at pag-adjust ng braces. Dahil dito, kaagad na nagkasanang operasyon ng Regional Anti-Cybercrime Unit 5, katuwang ang PNP Legazpi na nagresulta sa kanyang pagkakaaresto. Meron po kaming ginamit na kasama namin na nag-act as push your client para makabitan siya during after a day. Nagkasa po kami ng entrapment operation para malaman namin talaga kung ito ay legit talagang dentist, kung siya ay rehistrado sa PDA and then PRC kung meron siyang ID ng PRC. Dagdag pa niya, wala ring naipresentang lehitimong dokumento ang sospek. Napag-aralan lang daw po niya yun sa online. And then after nung mapag-aralan niya, nag-try siya magkabit-kabit sa kanyang mga kaibigan hanggang sa pinapost niya yung kanyang service sa pagkakabit ng braces. Nahaharap siya sa reklamong paglabag sa Section 33A ng Republic Act No. 9484 o ang Philippine Dental Act of 2007 at Section 6 ng Republic Act No. 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista.